Hello everyone! Samahan nyo ako unboxing ng regalo nila amo galing Japan. Yan. Ito yung bigay nila sa akin pagdating nila. Si baby nag-abot sa akin ito. Nahiya pa si baby na iabot sa akin ito nung sabi ni mama niya iabot sa akin. Ito yung gift nila sa akin from Japan. Buksan ko na. Ano pa siya? Daming sticker pa siya. May scotch tape pa. Ang tatak niya is elephant. Ayun. May elephant siya. Sana natin ang ating meron na akong bagong ano siya pala, Sojiroshi. Sikat na brand to dito. Hindi nalamig pag naglagay ka na mainit na tubig. Yan, meron na akong bagong yan ang regalo sa akin ng mga anak ko. Wala lang, na-share ko lang. Saya ako at nakaalala sila. Yan. Bye-bye. God bless everyone.